Tinapalabas, sinukon dala kay Damian kan Criselda ni Elisa, iti pagtrab-trabaho na. Iti naamuanda ang nag-overtime da ito'y. Iti makaawid da, simiplot iti panunot ti balasang. Nga amangan no kaunget to ni Chona na ito'y. Gapoy ti saan na apan nakailepas karag iti papeles. Apa ikam kamakam ni Chona. Ngem ko na ni Criselda asaan nga agbutbuteng. Dahil tulnog nanto na ito'y iti opisina da. Aging ka, anay baga na pa'y iti anak na. Adi na pa'y unay am-ammo ni Chona. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela anapauluan. Si iti Barokong. Makaungat tulakit din ni Ma'am Chona inton bigat. Tadyak nalpas dagiti papeles apa ikam kamakam ni Ma'am Chona kanyak. Saan ka madanagan? Umay kanto itulod ija opisina inton bigat. Anya? Ay, saan nanang? Nakababain mo't no may dakpay lang itulog inton bigat. Elisa, saan mo pa'y unay nga am-am mo ni Chona? Anya ti kayat yung asawan nanang? Kwa? Oh, pwede yung batan ti saludsud ko nanang. Makakwa, saan matit di unay nga iso ti dakas? Wano, addaam mo yung anaaramid na akinadakas nanang. Adan, ngam, saan ko ang mabalin nga ibagakan ka, Elisa? Anya dagay jay akinadakas nanang. Kwa, saan mo ko man nasaludsudan, anak? Diyak kayatan alagipan dagiti kinadakas day jay ababae. Rabiin nga, tiyak madla makaturogan. Tiyak maiwak siya pang panunutan dyan na isawang ni nanang. Nga at tandagiti kinatakas ang aramitan ni Ma'am Chona. Anyang tatagit siya kinatakas ang aramid na. Tis orasan nga, adapay lang umawag kanya. Ni Jurin. Hello, Jurin? Hello, Elisa. Pasensya ka nung nag-istorbog ti panaturog mo. Awan anyaman na. Saan abalin ta jak pala makaturog? Adag pala dito salas may agbasbasa kadagiti magasin aginatang ko. Apay saan ka makaturog akas kanyak? Jak manam mo. Nakaturog ang talulodam yan kan nanang. Siyak, jak pala makaturog. Agpanata. Maturog kan Jurin. Rabiin. Sa anak pa makaturog, isong imawagag. Amom, itay na amok ang pinag-overtime na kani mami. Nakasurulak manan ken ko na. Anya? Amo na lang aruta na kagap-gap umiki sakit. Pinag-overtime na kapala eh. Agyaman nakiti ka na yun ang panangisak-sakit mo kanyak, ha? Nasingat kan kanyak, Elisa. Sipod na gamamuta. Asiday kang tiritnakin ka. Jurin? Apay nga takas titiriknak.
Nadamang pasakit itirik na ni Elisa. Kas lamang saktanak man. Uno. Dahil ito'y kadin, dahil kunkunada nga ayat. Saan? Ah, Saan? ni Mami. Saan? Magkikis iti sinagda kang dali. Nagtagtagainip ni Mami, Miho. Kunak no damdaga sa napasamak ka ni Mami, Dad. Oh. Iho. Amok. Pudpud no dahi chaya na tagtagainap ko. Anya ka di tinatagtagainap niyo. Sana mamalingay bagak nga day na nakakabsat na. Apaya di yung song batang ti saludsod ko. Anya tinatagtagainap niyo. Awan. Agore kayo mawawak. Kayat ko ti uminom. Agore kay nga rod tayo nakmangala. Urayin, Dad. Hadi. Saan na babaling ngay bagam kini Jorin tinatagtagainip mo? Awan. Saan? Isa kinun amawawak tapno mayawawan laeng kan adaywanak ni Jorin. Tapno makapanunot ak. Noon niya tinasayat ngay baga ka natagtagainap ko. Ang tuwing tinanong, Mami. Agyaman ak, iho. Ita, mabalin ka din ngay bagayo tinatagtagainap niyo. Ada kang pahidi bakat mangkamkamot kanyak. Kat hindi naasit kandak. Indoron na kitinakaw na kadaras. Anya? Sumot lang nagikikis kayo. Awan iho. Tati pa nang idoron na kanyak kang pahidi titiras. Tiamok mataya kon. Siyempre, nakikikis ako, nagingkat na karingak. Tila na itagtagainap yun. Tay ko na, Dan. Nalabit. Sabong titurog ako na da. Tagtagainap. Anya nga to, di mapasama kita nga altaw iti opisina. Aglalo kat tsak nalpas dagiti pa ikam-kamakam ni Ma'am Chona apapapeles. Kapoy ti panang sundo kanyak tananang kan lolo Damian iti opisina iti rapi. Anak, nagsapa ka mat anak ka rin. Wananang, umay kayong tagkape tayo. Pampanunutan samat una yan dagiti saan mo analpas at trabahom idirabi. Wan nga rod, nanang. Saan ka madanagan? Tay pay-paysok ti umay mangitulod ken kay jo opisina yo. Anya? Ay, saanan, nanang? Aman, siyak ti makisarita ken ni Chona. No agungat no saan mo analpas dagiti impaubra na ken ka. Hani, aging gaita. Saan pa yan napuna si ti panunot ko tinatagtagainap ko? Kaslak pa'y paiso. Mas daawak arod no apay ang natagtagainip mo na di nauna nga anak tahan. Murasyak, mas daawak. No apay ang natagtagainap ko pa'y lahang day di nauna nga anak ta. Ngam sana rumbang ang maamuan ni Jorin. Nga andakabsat na nga inauna. Iso nang bukala kiti sa bala nga istorya idi agdama. Tadya kayat amamuan na nga adda na kidnap idi akapsat na. Mabalin ka ting ulit yung pang istorya ang tinatagtagainap mo.
Ububag kampay di anak ta. Pinanaganan ta kampay di ti Maria Socorro. Idi pagamuan ta nakalipugpog. Kadinakop ti alipugpog ti anak ta. Ngayon pasakroy iti sambali. Oh. Libok silak ti tagtagay na mo, honey. Dahil nga alipugpog kat ipasimudaag na akas la iso ti kidnapper. Anya? Ngam, naipasakroy kampay idi iti sambali ti anak ta, Victor. Saan mo ka diyan nakita wano natandaanan no asino ti nakasakroy iti anak ta? Kalpasan da jay alipugpog? Saan? Takaslaan niniwan lang ang tinakita ka nakasakroy iti anak ta. Apay, di mo may lasin no babae wano lalaki da jay nga niniwan na nakita, honey. Saan? Tay di pidoak kampay idi akitaan. Nagsipngat-matan ti lubong. Anya? No may buksilam ti kay papanan ti alipugpog. Anya mo ti kay papanan ti panagsipngat ti lubong. Idi kita akuman ti nakasakroy iti anak ta. Di sipngat kat kay papanan na ti panagrigat nga awan patinggana, honey. Kaya't mo asawan. Mabaling agrig-rig at ita tinakidnap nga anak ta, Victor. Mabali na kastahan eh. Victor, saan? Diya kaya't nga agrig at anak ta. Naday ti sidong ta. Saan kong ipalubos? Apasagan natin yaman apadagsag ba? Nasaya at kumano at dahi si idong ta ni Maria Socorro. Anya nga tano pasapol ta ti anak ta, Victor. Anya, imposible mabirukan tapay ti anak ta. Adon atawan tinaglabas. Kat saan ta na mabigbig nga uray masabat naman kas pangarikan. Gapoy ti pan na kay tagtagainap ko iti nagidnap nga anak ta. Kaslay ti kalman lang, tinabayagan na napalabas. Wes, isang din ta na pagsaritaan pa day tahani. Itigas ta. Saan nga adda malukag iti lakip ta tinapasamak iti nauna nga anak ta. Daddy, nakapanaw mata ni Mami. Diyak mata na abutan. Apa iho? Ada ka di ibagam kini Mami? Ibagak kumasaan ang nalpas ni Elisa lagi timpa trabaho na yung tirabi. Kaputas sinukon niya Auntie Criselda yung opisina ta. Anya? Tidakas na. Ang mga no ipaypayso ni Mami, timbagana. Nga anya, Dad? Asuspindyan nga ni Elisa no sinundo ti inanay di rabi. Anya? Saan narumbang aramidan na ka ni Elisa layta, Daddy? Awan ti mabalinta, iho, no isuti kayat ni Mami. Mapanak yung opisina. Anya ti aramida mi jay. Kasaritak ni Mami. Ibagak asaan na suspendyan ni Elisa. Saan mo analpas nagitintad ko at trabaho mi di rabi, Elisa? Anya ti rason? Kuha, ma'am. Gaputa imay ko pinagawit ti anak ko dito'y opisina yu idirabi Chona. Anda ka man na makibibiyang. Iso man lang masaan analpas ti anak mo tintad ko at trabaho kan ko na ta makibibiyang ka. Imay mo sinukon ti anak mo? Gaputa kagap-gapo na laang iti sakit. Samukit di, pag-overtime man?
Oh, kasano pa'y nga rod na kiti kasapulan na papeles na pirma akitangal daw. Di itanti pa ng obra na. Ha, saanan? Oh, pumanaw ka. Makibibiyang ka iti negosyok. Mga laklangan iti sa bali ang mga ramid ka na kita papeles sa kasapulak. Oh, Anya ti kaya di asawan, ma'am. awan sirbi masekretarya dito itadi mo maramid ti trabaho. Masuspindi ka. Anya? Saan? Pangasiyo ko, ma'am. Di ako Suspendyan ka tap na napagpampanunutam. Baybayam latan. Nasuspindyan na ka ni Chona.Ag-resign ka pa ikit din. Ta sumapol ka iti sa bali aser kam at trabaho. Man nakibiyang ka talaga? Sinuspindi yun, Elisa. Ah, may sakamat. Apay nga da ka dito eh. Isaludsud ko siyong bata nyo. Impay-pay suyo ka diti pang tayo apan ang suspindi ka ni Elisa. Wan ka putasan na mutla mararamid na kiti trabaho ngayon ko kunkwana. Isa masuspende. Saan, mami? Di aramidon na ita. Saan mo pakibiyangan ti pangedeng kotse rin? No ti mo kayat adata ti kontra. Umaykan. Agawid tan. Nanang. Agawid tan. Ta sinuspindi na kan ni Chona. Napanan ni Jurin. Tagbay may isa ka matitibalayo, Victor. Lapari di opisina, pare. Sa bagay, amot namin ti klase da. Baka tulong pa ilang kini mami na. Kadagiti at trabaho na yung opisina. Saan ka iso tiranta na, Dominic? Ano yung arad? Plano ni Chuna suspendyan ni Elisa. Isuan na pa ni Jorin. Ano niya? Suspendyan na ni Elisa. Tanya tinakabasulan na. Gaputi pa ng paawid ti inanay di Rabi. Ano niya? Pag-overtime man na kano, Dominic. Mamakmet ni Casilda nga ang mga numapasublyan ni Elisa. Kaputa, kagap-gapo na lang iti sakit. Isuam na panan sinuko ni Dirabi iti anak na. Oo na yan. No dahi talang tirason, apang suspendyan na kinkwan. Amo matin tirason ti asawak, Dominic. Ipapilit na rata. Uray saan kumarumpeng. Amom ka di ang nagtagtagainap idirabi. Naglalok na tibagbagam. Kanya tinatagtagainap na. Natagtagainap na tinauna nga anak mi. Anya? Mas dawa ka ron. Nuapay ang natagtagainap na. Idinto taadon at awan tinaglabas. Anya ka no tinapasama kiti tagtagainap na. Uba na kano kampay idi ti anak mi. Idi pagamuan ta inakop ti maysa nga lipugpog. Ket naipasakro iti sabal ti anak mi. Anya? Wait, Dominic. Ket no ikakiti kay papanan da di tagtagainap na. Nilakit di alipugpog ket iso ti kidnapper. Anya? Sana nabigbig pare. Tay di mirain na kano. Ket bigla ang nagsip nga tilubong. Anya? Lay, apa nga adla ka madito'y balay? Gaputa sinuspendedak ni Ma'am Chona, Lolo. Anya? Wan, Lolo. Kumay kayon. Intay di kusina. Apag isot isang patyota. Nakaluto ako niti pangaldawan tayo. Ay, wala, apaw, kasayat. Sapay la ko mata makasubli ak tumat lang iti trabaho, Lolo. Apaw, sumapul ka laeng nga inti sa bali at trabaho. Lolo, sana kas ka rin at makabirok man iti sa bali pagtrabahuan. Elisa?
Adan pangisarkakken ka sa bali at trabaho. Anya? Wen, tay mawag kanyak dyan may sa apagayam ko akatalag iti may sa apagtagilakwan iti mall. Ket kasapulan da kano ti kahera. Isun ti aplayam, anak. Anya pay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.